kalusugan at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay babalay! Good morning. Alas 8:05 at kabwasan. Kasumpalan nyo ng alan sa programa Early in the Morning. And kapaborito Orly Navarro. Wadjala sa programa may paruntal mat. Nasaray patapatag tan matuan liknaay balay. Petsa 2 sa bulan na Hulyo 2026. Agaw natan na Martes. Simmaner ka, RJ. Agaw natan na Huwebes. Pinablimiran dumarangal. Dalipulas na agaw. Yadaspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Tan si Engineer Fragile Kayabyab. Mustakila namin ditan pinablimiran dumarangal. Saray makukuli. Mga patas kung lumaban nating mga kababayan. Legal kung kumita ng pera. Lola Dasaray managlako, negosyante. Ituloy lang po ninyo yan. Dahil pag legal ang pinagkakakitaan, walang problema. Dasaray atateng yaman dudengal.
bantayan nyo ratay anak yo, lola da saray katayakdang. Kasi ang papaway da pandedengal da saya Senado. Nilira da sayay agawan na impamaltog na duaran minor de edad ditanad Tacloban City. Ya walaya so unlulusay online extremist group ya 764. Ayan to alamat, Engineer Nixon, Engineer Jail. Ay niluban dala so saray pigaran na platform. Piano jaduntan at ingganyoon iray walad katayakdang ya manggawa na saray makapasinsinagem ya krimen. Online extremist group ay 764. Kanyan na bantayan nyo ratay anak nyo. Dasaratay gadgets na. Tanay, ultimo na 4 years old. Sa isang kabumburan tula cellphone. Aga iternen nanay at unakis. Aga makapantong nitan. Pulyanan tula yaman na cellphone. Galabat na isturbo. Kanyan na mainumay ay na-access iraraya tatang tanagagik nasaray walad kalangwaran. Kasi katuya so sasambutan nasaray teroristan grupo. Dati may Roblox. Natan na ayalamot sumpapabaya walaya so online extremist group tatang tanagagik ya 764. Ila kumon niya ya at nagawa niya tampol so saya investigasyon kana nayarin na naalwaran ira na aya nasaray walad kalangwaran no panon tatang tanagagik katuya so nayarin na tutukan nasaray manag-ulay. Delikadon unong niya tasay pipinitritenda aray kabataan. Yada saray aron na liknaan nasaray kabaluyan tayo. At niliramat da sayay pangkalawandaya agaylay inya tagay. Matagay so singil da kuryente. Lara may aromiran balay gabay dalay umbasel arom ya distributor na kuryente. Pero not knowing in fairness wala namang pagtaas doon sa singil nung mga iba't ibang electric cooperatives. Ang problema dito ay yung pong sinisingil ipinapatong sa singil. May papatong dan na singil dasaray consumer sa tatang tanagagik ang turaya awatan so sa may transmission charge at atang tanagagik generation charge. Kanya na saya natututal araraman so mandi-distribute na kuryente which is araya so electric cooperatives at atang tanagagik. Wala niman si impasadan le yan udengalan mo Engineer Nixon. Wala lay kwintador mo yung Engineer Fragile. At marakap kuan mo taaya at nayarin na tulong para da sa ramay walad kairapan, walad laylayan. Ira na Pilipino yung mangkukonsumo nasama ya below 200 mo nagak nalilingo. Wala man yung inggetar daya libre. At atang tanagagik may walay pananawag da satan. Aya na libre la so saya konsumo da saya kuryente tatang tanagagik. Wala ni tay system loss. Pero araya namin say mansasagbat
si katiran, mangkukonsumo na kuryente. Kanyan marakep, so gagawan na gobyerno, tulong, pero manaya, araya at pananagnagan tayo. Walay kaabay mo, yan ang gaway jumper. O di bilang man, sa may system loss. Sayan tayo, nalilibre. Tamanaya, pananagnagan tayo, ya bayaran. So sa may tatakuntun kuryente. Yan si Representative Robert Nasal, na bagong generasyon, congressman. At nanggawa na privilege speech dita na sa kongreso. O saya inalimbawa to balat miral ko, pero ayan na tutumbukan tayo tatang tanagagi ya inyaro madasaraya asaya singela da kuryente. Amen. Lapag hangga dasara electric cooperative. Dengal yuya pian na napaliwawan tayo yag tayo tutelen. So saraya distributor na kuryente like Panelco, Simpelco, electric cooperatives, si Karaso na tututel, no akin at gelay kabalag na kuryente matagay tawalaratan manaya, dadagdag arom sasakbatan na amin tayon manusar na kuryente. Wadyaya dengelyo tatang tanagagik, piano na paliwawan tayo. May privilege speech ng Representative Robert Nasal. Otan lang, Engineer Nixon. I-film la. Ito kalaki ang Meralco Bill namin. Ang hinihingi po ng ating mga mamamayan ay huwag nating pabigatin ng higit pa sa nararapat. Mr. Speaker, distinguished colleagues, good afternoon. There is a quiet burden that rides in every Filipino home each month. It does not come with warning. It does not ask permission. It simply appears on paper or on screen and demands to be paid. When it arrives, it leaves behind the same question, whispered in kitchens, spoken in offices, and echoed across communities. Bakit ganito kalaki ang Meralco Bill namin? This is already a question of survival for many Filipino families. Ang kuryente ay hindi luho, Mr. Speaker. Hindi ito optional. Ito ang nagpapaandar ng ating mga bahay, ng ating mga maliit na negosyo, ng pag-aaral ng ating mga anak, at ng pangarap ng bawat pamilyang Pilipino. Pero ngayon, ang kuryente ay lalo nang nagiging mahal at lalo pang nagiging mahirap intindihin. Noong Abril 2026, muling tumaas ang singil sa kuryente. Pero higit pa sa pagtaas ng presyo, mas nakakaalarma at ang natutuklasan ng ating mga kababayan kapag tinitignan nila ng mabuti ang kanilang bill. Hindi lang pala ito bayad sa konsumo. Ito ay bayad sa isang buong sistema. Mr. Speaker, under Republic Act number 9136, electricity pricing was designed to be unbundled into generation, transmission, distribution, and various pass-through charges. In principle, this was meant to promote transparency and efficiency. In practice, the system has become so layered and so technical that the ordinary Filipino can no longer fully understand what he or she is paying for. Hindi na talaga ito lubos na maunawaan ng ating mga mamamayan. Sa bawat bill, ang pinakamalaki ay ang generation charge. Kadalasan, mahigit kalahati ng buong bill ay dito napupunta. Ito ang bayad sa kuryenteng binili mula sa mga power plant. Apektado ito ng presyo ng fuel sa buong mundo at ng palitan ng dolyar.
Kahit ang sariling likas yaman natin tulad ng malampaya, dolyar ang presyo. Kaya kapag tumataas ang dolyar, tumataas din ang singil sa kuryente. May bayad din para sa transmission na napupunta sa National Grid Corporation of the Philippines para maihatid ang kuryente sa iba't ibang bahagi ng bansa. May bayad para sa distribution, para sa mga poste, linya at metro na ginagamit para makarating ang kuryente sa ating mga bahay. May mga ancillary service at market fees na kailangan para manatiling stable ang ating kuryente. Pero kadalasan, hindi malinaw sa bill kung magkano at paano ito kinikwenta. May system loss din na ating binabayaran. Ito ang singil para sa kuryenteng nawala dahil sa inefficiency at sa mga illegal na koneksyon. Sa ilalim ng Republic Act No. 7832, pinapasa ito sa consumers. Ang ibig sabihin nito, ang nagbabayad ng tama ay nagbabayad din para sa ninakaw ng iba. Oh, si Katutan. So, parte na sa may privilege speech ng Representative Robert Nasal nilira sa Ryan Pason. Ipapasa si katiran na consumer at ating tanagagik. Kare consumer suman sasagbat na sa Raya Lifeline subsidy. Ya para da sa ramay low income earner o dinuag damat nasasapat so sa may inggetar kilowatt hour ya usarod kuryente marakep ira na programa systems loss ya tateng tanagagik tatakuandang kuryente kanyan na may sistema so gabay questionan na Congressman Nasal kumon makapanday irad tayo lay nayarin mampalumaw kada sa isasakbatan atiran managusar na kuryente kanyan na malaray arom kaya tututalanda iramay provider irayay cooperatives ay may papakurang na sa elektrisidad at atang tanagagik pero ambulat so asaratay impapano iran na babayaran tayo sa kuryente kanya na malinaw at ating tanagagik in fairness saray electric cooperative kasi karaso asay natututul no walay biglan na inyatagay na singil at kuryente nako po. Ay lako mo niya sa niya privilege speech ng Representative Robert Nasal na bagong generasyon party list at natutukan niya pinablimiran na dumarungal anto at amin tayo apektado. At ay generation charge, maubalag, transmission charge, distribution charge, system loss. Taya system loss, araya may matatakaw. Kung bibilang tan, aramay sa gagawin da Engineer Nixon, may mangkabit ay illegal. Pero walay multa yun, no? Nairalda kayo, balbalag na. Good morning, Kinan Insan Ray, Insan Philly. Musta kilad tan, insan, di bale, enjoy life. Kada syempre, ray dumarungal titan da bale na kalasyaw. Eko family, good morning, da Barangay Lungos, Biray Diaz family, ditan Dinalawan. Kaya dumalanta di Sina family, ditan da Ambetal. Kalasyaw, Pangasinan, good morning. Dana da Barangay Nilumbot, Bali na Santa Barbara. Good morning, paring Alex. Takilan na nabati namin ha. Pero thank you at pandadangal nyo. Dito na da Malingas Public Market. Good morning. Di
Former Councilor Kagawad na Barangay Pangapisan Norte, Renato Tocayo, good morning. And si Madam Margie, good morning. Alas 8:21 lang. Sa iba pang balita, ito hong Grand 88 Cares sa pamamahala ng Grand 88 Gaming Corporation na nagpapalaro ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan ay nararamdaman ng mga kabo at kobradores yung pag-aaruga sa kanila ng Grand 88 Gaming Corporation. Ngayong panahon ng tag-ulan, siyempre para sa proteksyon, para sa kalusugan ng mga kabo at kobradores, lahat ng bayan o istasyon ng Grand 88 Gaming Corporation ay nagpapamahagi sila ng kapote at payong. Yan. Kasi naman sa kanilang programa na Grand 88 Gaming Corporation, ang programa nilang Grand 88 Cares talagang di sila tumitigil para sa kanilang corporate social obligation na magbigay tulong sa ating mga kababayan, lalo na sa kanilang mga kabo at kobradores. Talagang alagang-alaga sila. Kaya nga may nakausap akong kabo na parang buti na lang daw at nakabalik siya bilang kabo ng Grand 88 Gaming Corporation, na legal na yung kanyang trabaho. Dahil minsan daw parang naengganyo siya doon sa nagpalaro ng bukis dahil malaki daw ang porsyento, pero ngayon napagtanto niya yung pagmamahal at pangangalaga sa kanila ng Grand 88 Gaming Corporation. At sa ngayon nga talagang tuloy-tuloy na, wala nang istorbo. Kaya sila ngayon ay natutuwa at nakapag-aanap buhay na walang alinlangan dahil nga legal yung kanilang kinaroroonan. At siya nga pala sa mga mananaya naman, ang pagtangkilik sa legal ay kasiguraduhan na pag kayo ay nanalo, talagang 100% na mapapa sa inyo ang inyong mapapanalunan. At saka pagka hindi pa sinuwerte, pong inyong taya, parte nun ay nakakatulong kayo sa inyong kapwa-tao dahil may share na binibigay ang Grand 88 Gaming Corporation sa PCSO. Daily po yan. Yun po ang kanilang obligasyon. At ang PCSO naman, siya naman pong ginagamit ng PCSO sa pagtulong din sa ating mga mamamayan. Bibigay sila ng ambulansya, meron pang financial assistance para sa mga mahirap nating kababayan, lalo na pag sila'y nagkakasakit. Yun po yun. Kaya palagi nating sinasabi na ang pagtangkilik sa legal na laro ng STL ay 100% na kayo ay nakakatulong sa ating kapwa-tao. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88
88, swerte'y laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation, ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation, ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Ang kapulay malami oras ay na programan likna ay balay. Onsublay lang sa iya programan na PEM Pam Sabin Malay. Bayan muna bago sarili. Jada Aspeto Technical, Engineer Nexon Dakal, tan si Engineer Fragile Kayabyat. Umpawilak, sumpala na pigaran makanan paimano, jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay!